serbisyong medikal naman po sa Super Health Center sa San Fabian mas pinalawak. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin na Idol Aison Muyano. 104.7 IFM Report. Mas pinalawak pa ng lokal ng pamahalaan ng San Fabian ang serbisyong pangkalusugan para sa mga residente matapos i-anunsyo ang operasyon ng laboratory at x-ray facility sa Super Health Center sa Barangay Kayanga kasabay ng patuloy ng pagpapalakas ng Yakap program. Sa ginanap na flag raising ceremony, iniulat ng kinatawan ng Rural Health Unit 1 ang mga bagong hakbang ng LGU upang mas mapalapit at mapabilis ang access sa serbisyong medikal sa bayan. Bukas sumano ang RHU 1, 2 at 3 at Super Health Center sa mga mamamayan na may nakatagdang schedule ng physician on duty upang masigurong tuloy-tuloy ang serbisyo. Sa anunsyo, may libreng laboratory at x-ray services para sa mga rehistradong benepisyaryo ng Yakap program habang may kaukulang bayad para sa mga hindi rehistrado bilang bahagi ng pagpapanatili ng operasyon ng pasilidad. Sabay nito, patuloy ding pinapalawak ang Yakap Gamot program kung saan mula sa 21 ay inaasang aabot sa 75 ang uri ng libreng mga gamot na maaring makuha ng mga kwalipikadong benepisyaryo. Sa kasulukuyan, isang accredited drugstore pa lamang ang katuwang ng programa sa bayan. Binigyang diin ng LGU San Fabian ang layunin nitong gawing masabot kaya, epesyente at accessible ang serbisyong pangkalusugan lalo na sa mga residente sa mga barangay. Sa mamumula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Aison Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.